Muntik na ako mawala sa paghahanap ng Cotaraya Complex. Buti na lang magaling si Google Map. Ngayon, nandito na ako sa Cotaraya Complex. Marami na Pilipino dito sa loob. Sige, puntahan na. Kailangan natin makapture yung moment na to. Kailangan natin mag-move sa pinakadulo para talaga ay, Diyos ka. Pangarap lang before yung Petronas Tower na yan. Now, here I am. Malaysia. Wow, ang ganda. That's Malaysia. First time ko sa Malaysia. Friends, now we are going to the National Mosque of Malaysia. National Mosque of Malaysia. Pasok ba tayo? Ang ganda. Bernid. Selamat pagi. Josan. Ini Josan. Ini dari China. Hoki na. Iyalah sekarang kena. Apa Ini senang dia ada internet. Dia tak payah cakap dia tak ada internet. 不用钱，不用钱。 Suruh dia tahu. 这个是登记。 Take out your shoes, put it there, ada? 啊？ Take out shoes, put it there. And 啊呀呀呀呀呀呀呀呀！ Yeah, already done. China. Okay. Check in. Yeah, yeah. Visit number is 1, ah? Grand Mosque nila. Tingnan nyo, ang lawak. Oh, diba ang lawak? Super. Hello. Super malaki. Lawak-lawak. Kailan pag pumasok ka dito, pag nakapantalon ka, pag lalaki ka, pwede na. Pero pag naka-short ka, need mo magbihis. Tapos tanggalin mo yung sapatos mo.